Ang mga nakakatakam na dishes on screen, masarap nga lang ba sa unang tingin? Yan ang challenge namin sa ating mga kapuso stars as they recreate online recipes. For your page in social media, now, for your plate. Hello Food Explorers! Ako po si Angela Alarcon and sobrang excited na ako today dahil we will be making our shrimp Aglio Olio, pero syempre version ko. So for the ingredients, we will be needing ang ating mga shrimp kasi ito po yung pampalasa po talaga sa ating pasta. The garlic, siling na buyo, and then mga pang seasoning like paprika, soy sauce, chicken cubes para sa chicken stock natin later, minced parsley to add toppings natin mamaya. And syempre, olive oil. Salt first, para sa ating pasta. Ayan. Cut muna tayo ng garlic. And yung preferred cut pala niya, guys, is slave cuts. Ito talaga pwede mong ibuhos sa sama ng loob mo pag kapag nag-aano ka ng garlic eh. Ayan. So sabi daw, paslant daw ang cuts ng ating garlic. Ayan. Ayan guys, so may onting pasta water tayo na pwede natin gamitin para gawin ang ating chicken broth. And let it dissolve muna guys, kasi ito talagang chicken stock or chicken broth. Pampalasa din po talaga siya ng pasta natin. So, pwede natin siyang lagay mamaya kapag minimix na natin lahat ng ingredients. Let's finally cook our shrimp. So, first we'll be needing olive oil or butter kung gusto nyo mas flavorful. Pero if you have olive oil, you can use olive oil na rin to fry your shrimp. Guys, ang bango-bango naman ng toppings natin. Nakaka-excite. Ang juicy pa ng shrimp ah. We're finally going to be putting our chicken stock para talagang mas malasa siya. Let's pour the pasta. Parsley. So nasa sa inyo guys kung gusto niyo pa dagdagan ng garlic powder para mas more garlicky ang ating shrimp aglio olio. Pero yung sa akin kasi gusto ko may onting mixture ng paprika at saka garlic para balance lang siya. Panalo guys! Lasang-lasa mo talaga yung shrimp, yung oil. Perfect mix of everything. Kain tayo!